Nandito na po kami ngayon sa Falls 2. After Falls 3, Falls 2, pabalik po kami. Hi! Whoop! Dahan-dahan, dire-diretso ka, bebe. Dada, tingin. Dada. Asan ka? Number 2, our number. Now falls. Nak! Enjoying Kaya nga. Say hi muna, anak. Kiss, baby. Kiss. Nakatulog. Natulog ang baby. Tulog man. Hilo, kakaikot. Pahinga.
Bye.